Hello mga ka-spotted! Again, this is ALAMIN and welcome to my vlog. Bagong araw, bagong vlog na naman po tayo. Kahapon siya dinala dito sa bahay and then pumunta ako ng bayan. Hindi ko na agad siya na nakalakan. And then pagka-uwi naman, medyo naman ako talaga ng So sabi ko bukas ko na lang siya i-unboxing para kasama kayo. So tingnan natin kung ano ang pinadala ng ES Gentlemen's Essentials sa atin. And thank you so much po sa ES Gentlemen's Essentials sa pagpapadala ng mga products na ito. Ayan, diba? So, check natin kung ano po ito. So, let's do this guys! Let's unboxing natin guys. Unboxing bang tawag doon kahit wala sa box? Basta yun, kung ano man tawag doon. Ayan, so hindi na natin alaman ng pinadala ng ES Gentlemen's Essentials sa atin. Guys, titingnan natin kung ano yung pinadala. Ito muna isa kasi dalawa to eh. Ayan. So kasi guys, dalawa to. Ayan, ito, mabigat to. Wow! Ayan, mabigat to. Tapos meron pang isa. Ito muna ang check natin kung ano yung laman nito. Oh my goodness, ano tawag dito? Gluta Milk Berry Salt Scrub. Oh, di ba may ganito? Kasama to sa pinadala nila. Yan. Gluta Milk Berry Salt Scrub. Isa, dalawa. Apat! Kapagod dami! Apat at lima! Wow! Berry salt scrub ang ipinadala sa atin. So, ayan guys. So, ayan. Kaya sa mga mamis dyan, magpapag-giveaways tayo ng products ng ES Gentlemen's Essentials. Diba? At pag-iintayin nyo, mag-comment na kayo dyan sa ibaba kung gusto nyo makatanggap ng Gluta Milk Berry Salt Scrub. Mag-comment na po kayo and don't forget na i-like ang Facebook page ng ES Gentlemen's Essentials. Ayun po. Ito po. So ito meron tayong Gluta Milk Berry Salt Scrub. Ano pang laman na ito? Oh my goodness. Ang dami. Meron tayong Power Organic Sunflower. Ayan po. Power Organic Sunflower from ES Gentlemen's Essentials. So, bilang natin sa dalawa. Sunflower oil. Power Organic Sunflower oil. Tatlo. Apat. And wow! Power Organic Sunflower Oil po ang pinadala sa atin. So mag-comment na po kayo kung gusto niyo nito guys. Ayan, magpapag-giveaways po tayo. Sponsored po ito ng ES Gentlemen's Essentials. So mag-comment ka na kung gusto mo nito. Ayan. Ang next natin, ito wala na. Ayan, ang next po natin, ito naman po. Ito ay sabon. May sabon po. Okay, sabon. Cocoa Berry Soap. Ayan, Cocoa Berry Soap po ang pangalan nito ng ES Gentlemen's Essentials. Ayan, dalawang Cocoa Berry Soap ang ipinadala sa atin. Ano pa ba? Ayan ba to? Tatlong Cocoa Berry Soap ang pinadala sa atin. Ito naman po ay charcoal blend soap. O, di ba ang ganda? Kulay black siya guys. Charcoal blend soap. Ayan. Ito pinadala rin sa atin. Sabon. Ayan. Ito pa ang Cocoa Berry Soap. Ayan. Cocoa Berry Soap pa ulit. At baka meron pa. May isa pang Cocoa Berry Soap na ipinadala. So, daming sabon nito guys. So, mag-comment lang po yung mga messages natin dyan.
dyan. Kung gusto nyo makatanggap nito, ayan, magpapag-giveaways po tayo. Sponsored by ES Gentlemen's Essential. Thank you so much. Alam ko meron pa silang iba't ibang mga sabon. Limang coco berry soap po yung pinadala nila. Wow! Berry soap. Thank you so much, ES Gentlemen's Essential. Dami nyo naman pinadala. Ito mukhang maganda to, charcoal blend soap. Charcoal blend soap. Alam ko meron silang tawag dito, glass skin na sabon. Glass skin yung balat mo. Ayan, ano pang pinadala sa atin? Ay, ang dami naman nito. Cute! Ang cute naman po nito. Ayan, meron din silang isopropyl alcohol gel, hand sanitizer. Ayan po. Isopropyl alcohol gel. Ayan po, pinadala rin sa atin. Ilan yun? 1, 2, 3, 4, 5 po ang pinadala sa atin. Ayan, mag-comment lang po yung mga message dyan para makatanggap kayo ng giveaway sa atin. Ayan, at ito yung aking i-review. Ayan, ito, bukod na vlog po ito. I-review ko kung gaano ka-effective ang Gentleman's Choice Rejuvenating Set. Diba? Ayan. Gentleman Choice Rejuvenating Set for men. For men po ito. Okay, so gagamitin natin ito guys. Gagamitin natin, tatry natin ang kanilang Gentleman's Choice Rejuvenating Set. Tatry po natin gamitin. So magde-day 1 tayo mamaya. Ayan. Ayan. Diba guys? Tatry natin. Excited na ako gamitin ito. So, gagamitin ko na siya mamayang gabi guys. Ayan. Thank you so much sa ES Gentlemen's Essential. Thank you so much sa pagpapalit ng mga products nyo. At sa mga followers, subscriber natin, mag-comment lang po kayo. Ayan, dahil magpapag-giveaways po tayo ng mga ES Gentlemen's products. Ayan. So, ano pang hinihintay nyo? Mag-comment na kayo sa ibaba guys. Ito na po yung kanilang pinadala. Thank you so much. Then don't forget to like and follow yung kanilang Facebook page. Ito po. At yung kanilang YouTube channel. I-subscribe nyo rin po. At i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa kanilang mga videos. Ayan. So, thank you again. Thank you so much, ES Gentlemen's Essential. Maraming salamat po. Thank you so much. Ayan, so hanggang dito na lang muna ang aking video. Again, this is ALAMIN na nagsasabing kailangan pa bang ulit-ulit nga na makasanay ka na dahil sa Pablo na spotted, siguradong good vibes ka. Ayan. Goodbye guys, thank you for watching. Till next time.